So, ito na, makakakain na ako. Ang food natin today is bread and peach juice, rice, jiki, and fish. Diet ng peg dahil bukas na ang operasyon. Salad. Let's eat. Ito ang aking view. Day 1, food. And by the way, sa public hospitals, required kayo na magdala ng sarili niyong utensils. So, may dala akong spoon at saka chopsticks. Tapos, hinugasan ko na lang yan. So, let's eat. Itadakimasu. Ayan, so after mga anak, ito yung meal kasi hindi bata ako. Dapat soft meal lang. So, lugaw, omelette, fruit, kiwi, at saka juice. Tadakimasu. Day 3, dinner natin. Hindi pa rin ako nakakapagbawas. So, ito yung food natin. Fish, okayu, or porridge. Ito hindi ko alam kung ano. Yogurt. Tapos ito ay veggies. And so, food natin is bread with jam, salad with dressing, and mandarin oranges, and milk. Ayan ang baby. Kana-chan! Yay! Dahil nag-tips na ako, bumalik na sa masarap yung aking food. Tapos na ang aking veggie diet. So, ngayon ay fish kinyeme. Hindi ko alam. Ito rin, parang daikon with okra and soy. Rice, bread with strawberry jam. And then, dessert is jelly and peach juice. Itadakimasu. Nakapoops na kasi ko, kaya ngayon, masarap na ulit yung kinakain ko. Kung mapapanood niyo yung day 3 ko sa ospital, yung after ng fasting, as in, puro hindi masarap kasi nga hindi pa ako nakakapoop. Ngayon, tingnan nyo, parang sabi, kumain ka, 891 calories. May kanin na may bread pa. Yay! So, ayan guys, 4th day dinner. Ano bang menu natin today? 713 calories. Diet less than 2,000 calories kinain ko na. So, ayan, may lemon, may carbonara, goha. Ito, napakabango nito. Cottage soup, fish, and ano ito? Strawberry custard. Let's eat! Grabe, sarap ng food ko ngayon. Let's check. Parang sotang food. Pero grabe, ang init. Mainit-init lahat. Rice, soup, and sambal. And bread and jam and juice. Wala pa akong kilay. Sama, mag-ayos-ayos ako kasi dadating dito sila mama. Bibisita sila. Kasi 4 days pa ako dito. Ang tagal pa. Well, 4 hours ng tulog. 5 hours na nga. 5 hours ng tulog ko. Nahihirapan ako makatulog. I want to eat the salmon. Lahat natin. Ano kaya itong parang cream na to? Yung palang bonggang-bonggang supper ko. Parang celebratory supper. Sa 18th. After 2 days, panoorin nyo yan. Ano palang kakainin natin? Sana sushi. Tsaka sobrang sarap. Egg. Para siyang egg salad. Yung sa egg sandwich. Kailangan ko lang pala talagang ma-ebs. Para makakain ako ng masarap. Kasi nung hindi pa ako nag-ebs, puro lugaw lang. Buti na lang. Ang bilis. Wala akong problema sa ganun. As in, kaya ba meron? Hindi ko kailangan maggamot ng ganyan. TMI to, pero 2 to 3 times talaga akong nagbabawas. At saka, never talaga ako nahirapan. Siguro dahil lagi akong umiinom, tapos mahilig ako sa tea. Kaya, mabilis yung digestion. Parang pumpkin soup. Ano siya? Ayan. So, ito ang ating dinner. Ano ito? Tempura, salad. Ano ito? Rencon, wasabi, mayo. Ako, favorite ko yan. Wow. Spinach with... Ay, hindi ko alam tawag. Nalimutan ko. Ito ay
egg custard, probably orange juice na, meron pang ganito, apple na, orange pa, para rice. At umiiyak ang baby. Bed lang kaya, tsaka kakain lang ako. Grabe, sarap ng ulam, tempura, tsaka itong lotus root salad. Sobrang favorite ko to, wasabi salad. And so, meron tayong, ito nakalagay yung menu today. Tamago salad, lettuce, yan, kiwi, and jam, and bread. Ayan. And, so, yung papalitan ko nito dahil first time ko ulit uminom ng Starbucks for a long time dahil hindi pa ako makakalakad dahil cesarean ako. Nagpabili ko kay Papa sa convenience store. Pwede na yan kasi ganoon din man lasa niyan. So, excited! So, next time ka namin lalagay kita sa ref. Itadakimasu! So, ito yung meal natin today. So, i-check natin curry, katsu kare, salad. Wow, ayan na, curry na siya. Katsu curry, yung katsu curry, and rice, and pan, and juice probably, and then may dressing. Itadakimasu. Kunti ng kanin. Pero ganito lang din ako magkanin nung buntis ako, so okay lang. Kasi brown rice kinakain ko. So, lahat lang to 718 calories lang. Ang galing mo. Sarap. Yun ang gusto ko sa panganganak ko sa Japan. Dinner time. Ayan ang ating menu. Parang pinagda-diet nila ako ngayon. Wala, umiyak na. Wow. Wow. At na umiiyak na baby. Wait lang. So, ang dinner natin is rice, tofu, with veggies, fish, my favorite, lemon and daikon for the fish, and veggies. And dalawa na naman orange and apple. And lemon custard tart. Let's eat. Medyo bigatin ang ating lunch today. 824 calories. Ano ito? Oh, fish. My favorite. Ayan, mahilig ako sa fish na ito. And veggies. Ito meat ata ito. Tsaka bread and juice. Ayan ang ating food today. Let's eat. Grabe, medyo masakit ang ulo ko pero himasmasan ako nang dumating to. This is my celebratory meal. Ayan, bago ko umuwi. Wow! So, ayan. Thank you, thank you. I feel so special. Ayan ang menu natin ngayon. Steak, fried shrimp, salad, corn pottage soup, cake, at fruits. Ayan na, may dito gozaimasu. Yay!